Dilim mo. Ano ba? Oo. Kita ba? Naman, pre. Hindi natin siya makita. Tayo makikita niya. Ako kita nga akong gwapo raw. Oh, yan. Yan, nakita tayo dito. Oo. Kita ba tayo? Oh, saan na sa akin? Ah, dito tayo sa kabila yata. Hindi ba maano? Ano sa ilaw? Oo, yan. Kita. Ay, hindi makita. Dito. Diyan, sir. Yan. Ah, dito na pala oh. Yan, yan, yan. Yan guys. O, yung mask. Live na tayo. Mimigay tayo ng ano, mga damit saka pagkain. Ate, sana yung ano? Alay na dito. Mamimigay na tayo. Ang dami. Sana sila? Kuya. Guys, mamimigay kami ng Relief good. damit. Relief good. Sana, sana, sana. Dito po. Yan. Sana si ano? Si Kuya ito. Antalon. Pantalon. Medyo. Yan. Six pocket. Ito, kayo na rin ito ibigay. Polo shirt. Full shirt. Sir. Oh, ito. Kayo to. Sino ang gusto nito? Ay, siya. Malaki to eh. Sana ba? Wala nang tao dyan? Wala, sir. Tayo lang. Ito. Oh, yan. Yan, sir. Aka na lang Ito, doon ka, doon ka. Doon ka sa kabila. Doon ka para makita ka na ano. Oh, yan. Oh, ito. Yan. Yan, sir. Ayan. Kapait Lang akin, sir. Short. Ito, ito. Ate! Polo shirt. Saka na ate. Ito. Sige, sir. Sa kanila, sir. Ikaw. Ikaw, pre. Sa iyo, pre. Oo. Marami ito. Isang sako to. Oh. Ikaw. Ayan. T-shirt. Puro polo shirt. Ito, kaya to. Puro polo shirt siya, sir. Init. Kayo. Ayun, guys. Ito lang. Ayaw mo nito? Tawal mo, puti. Marami ito. Hindi ito maubos. Hindi kasi ako mahilig, sir. Yung- Polo shirt, sir. Hindi rin mahilig dito Mainit Puro ba? polo shirt. Sige, sige. Ito mahilig dito eh. Ito, pang babae. Oh. Yan. Kaya Yan na sa Ayan. kanya. wala. Ayaw mo yan? Tulog ko. Ilalagkaran mo lang. Ayun yung ano, parehas. Oh, meron pa isa. Ang pambahay. Ito. Hmm. Ang ganda oh. Agent, siyempre. Ayun, Kaya, kaya to. Palit ka ate. Ha? Ayaw mo? Malaki kasi. Okay lang yan. Di tali naman te. Marami ito dito. Ito. Tutulog oh. Ayan si ate. Akin pa rin. 90s. Nakilimi. Bigyan mo. Ito. Yun. Yan. Ayan akin. Yaya. Lapit ka dito para makita ka sa Ay. ano, video. Kita. Oh. Nakaupo ka dyan eh. Ayan, ganda. Nakiyate. Yan. Small, oh. Small ka rin. Ayun, Ito. Sir, akin sir. Saan to? Ayan, kay Putol. Sir. Makatakot sa may aso ko. Ito. Jogging pants. Bagong-bago. Sir, akin sir. Hmm. Babae ka ba? Babae ka ba? Okay, gusto mo to? Ha? Pambabae. Ito. Yan, Divinday, malaki. Ito. Natinday. Alam mo, malaki. Ito, marami to. Ito. Ito, kaya tinday to. Ito. Pakita ka dito, ate. Hindi mo Ito nakita sa kasi. video. Lahat na malaki sa'yo. Yan, para makita ka. Mumodel natin tinapay. Tinapay. Dito kay Bibi, sandali, bigyan kay Bibi dito. Bibi, Ayun, baby. huwag umiyak, Bibi. Barbie. Buksan natin. Ayun na, sir. Ayan na. Alam sa ulo eh. Gitara. Okay, nag-wasak sila to. Ayan, putol. Gitara. A-practice si putol niyan. Practice lang ako. Nabali ko, nabali ito. Lagyan na rin. Ano siguro Lalagyan na lang kanina? ng tip. Ano na lang yan, sir? Lalagyan na lang maitipan. Nabalik. Hindi Baka glue. naipit ko dun kayo. Maipit lang yan, sir.
Sige. Mag-gitara ka na. ha? Thank you. Ito ba? Salamat po. Ang dami nito. Santa Claus ito kuya. Santa Claus tayo ngayong araw. Ito, damit, puti. Eh, paano dyan? Sinutin daw. Siyempre, ano yan? Pwede na yan, basta importante meron. Importante, may David tayo. Oo. Diba? May binigay sa atin. Oh, diba? ito. Ito, sakto to kay ate, oh. Yan, yan. Oh, sexy siya, oh. Yan. Malaki kasi sir. Oh, Yung malalaki sa kanya. oh, ito pa. Ako na naman. Ang laki. Ayan, sakto sa'yo. Malalaki. Siguro malalaki yung inanuan ni Sir Ito. dito. Malalaki may ari. Ayun, ito. Sige, sir. Bibigay natin, sir, kay ano, sir? Oh, sige na. Dito, sir. Tatay. Si Tatay Merek. Mahilig kasi siya sa police yun, sir. Oh, Tinday. Ito. Tinday. ito. Pang babae sir. tayo. Bayan. Okay lang yan, basta pag kung ayaw mo. Oh, ito. Tanggap lang ang Pangsimba. Pangsimba, yan. Pangsimba, oh. Yan, yan, maganda yung pangsimba. Ay, hindi kasi sa akin yan. Pangsimba. Pangsimba yan. Ito. Ito. Kaya ate. Okay, okay. Yan, sa akin pa rin. Ang dami, ah. Ito, pangsimba na naman to. Oh, yan, oh. Ayun, sir. Oh. Yan, yan, yan. Yaya. Pang babae. Hindi kasi sa akin yan. Malaki yan, malaki. Pangsimba, no? Pangsimba yan, sir. Ganda, oh. Yan kasi sa akin kay Mimi. Kaso bawal yung simbahan, sir eh. Bakit bawal? Bawal. Ito, bawal ba ito simbahan to? Pang bahay na lang yan. Hindi. Hindi yan bawal. Oh. Ito, dito. Yun na, akin na lang. Yan, ang dami. Dalawa na. Yan. Gagawin natin ano. Dalawa yung dress. Ito. Ito, oh. Ayan, yan, yan, Suotin yan. yan. Blazer. Ito, suotin mo to, tapos pang loob, Diyan pang yan, labas sa to. loob. Oh, sa labas yan, sir. Oh. Yan ang ano Yan, yan. blazer. Sir, no? Blazer. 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 Slacks. Ito pang simba. Slacks. Tapos palang, Yes, ano to? laps kay Slacks. Katinda, yan. Yan, yan, yan. Yan. tabatsi kasi. Ayan, pantulog ko. Oh, ito, ang taba, oh. Laki, oh. Tama talaga. Yan, sakto. Tama eh. Yan. Parang talagang sinukat. Siguro alam nila niya maraming ano dito na Maraming Oh, ito, matataba. li pa, oh, li. Diba? Laban mo na lang ito. Li. Ito. Maraming matataba. Yan. Siguro mayroong malaking tao doon. Ito, sakto. Yan oh. Blazer rin. Atinday. Ang mataba. Yan. Oh, saktong sakto. Sakto-sakto. Yan. Sinuot ko na yung pajama ng Sukat sa'yo, ah. O, sa'yo na Yan, rin yan. Oh, ito. Sakto. Sa'yo rin yan. Oh, Malalaki kasi ng ang dami mong regalo, ah. Dami, dami. Ang dami ng regalo, guys. Tingnan nyo. Ito pa. Yan, yan, yan. Oh, yan. Yan, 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 yan. meron pa rin. Bilyabong pa, no? Original yan, oh. Urig yan, urig. Oh, orig yan, oh. Urig yan. oh. Sa'yo yan. Sa akin, sir. No. Bilyabong mahal, mahal yan. Ano ba? May ano Ito. siya sa ilalim eh. Oh, ito sa'yo, ito sakto. Panlamig yan. Tio. Ito na. Ano, malamig. Ito na. Ano Yan na? na. Taba. Yan, ang ano niyan, oh. Ay, Austin leggings. Oh, Leggings. malambot yan, oh. Na, ano Ay, yan, strip Ay, kaso may ano pa bayan ko. Kailangan- Vegetable niya eh. Hindi na yan masisira, oh, kasi tingnan mo. Kinahinan na yung Nahina ng may-ari, eh. Oh, yan. Ganda yan, stretchable. Oh, beautiful. Magbubukas sa kagad. Ito, short. So, ito. Eh, kay Ay, kay Buton. Yan. Yan, Yun susuot kasi kami na. yan. Yan, tama-tama kasi Tapos ang yung photo. mali, tama-tama pagligo mo. Ito pa isa, medyo malaki to, eh. GR. Yeah. Ito. Yan. Sige, sir. Yan, yan. Ayan. Yeah. Yan, wala yun ano. Yan. Ano? Ito, Nes. Subukan mo nga. Kasya. Asya. Maluwag pa nga ito, sir. Ito. Ayan. Oh guys, susutin ko na guys. Sarogan ko. Oo. Susutin nyo pa, susutin nyo na. Susutin nyo mga favorite nyo. Silugo muna kayo. Ito, makakaasawa ka ng tatlo nito, ate. Ay, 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 ay. Basta. Mataba. Oo. Makakaasawa sa atin ng tatlo. Mataba. Dami ba? Dami? Bakit? Hindi, basta. Panty? Dami ba? Dami? Yan, pang ano. Ay, ayaw yan lang. Tingnan mo, Yan. pick shirt Yan, yan, oh. pick shirt. Oh, Si Mimi. Sexy. pick Yan, shirt. sexy Pick yan. shirt yan. Pasaya sa kanya. Pag Grabe Asya, naman sa'yo? yan. Ano malito? Ano, no? Kay ate. Si ate. Di, mali, ano na, malaki naman si ate. Ano size? Hindi ka naman. Tama lang yan. Oo. Ang sakto lang pala sa'yo. Kaso lang malapad ang dito, no? Oo, yun lang. Tama yan, uso yan. Tago muna Ito, ako sa'yo, guys. sa'yo. Gumagtago Ano na lang, te, Sol, siya. Kaya ako susuotin ko na. Suotin nyo ng mga paborito nyo para makita ng mga, ano, para Siligo kayo lahat. Susuotin ko na to. mga bago pa yan, oh. Di ba Jay, may Dos nabili Jay. ka niya, kuya?
Ano, Susutin ko na to. t-shirt, Masuotin yung mga ano para makita ng mga mag-donate. puro shirt. Nag-finish ba? Ayan, ang dami oh. Oh, Kaya kasya. Akin. Ito sa akin. Ito to, ay. Hindi, ayun sir yan. Wala, Kaya ate bababae pa din. rin. Ayan, suotin nyo ng mga ano nyo para Kaya mamaya ate pa rin kasya. makain tayo ng ano. Malit lang si ate. Malit lang ba yun? Ito ha, kuya. Ay, putol. Baka niyo sir. Sige. Ito yan sir. Oh, kasi sa'yo to. Oo sir. Hindi nga. Maluwag yan eh. Yes sir, garter rice. Oh, garter yan Oh, sir. sakto yun, sir. Marami yan. Dito pang simba to. Para may short. Para may Thank short you. siya, sir. Pang simba. Oh sir, okay na to sir. Ha? Ayaw mo na magtanda. Sinuot talaga. Ikaw, suotin mo na yan. May kupalda sir. Sige yung mga ayaw nyo Ito, dito na suotin lang. mo na to. Suotin mo na sir. Suotin mo to. Para makita nila na Marami kasi to, pang palda o pasimba. sinuot. Kay Mimi. Diba? Oh. Ayaw nga. Ay, kay Mimi. Sino Mimi? Yung Hindi ano, may bata sama na namin. baby kanina dyan. Sige, dito na lang sa kanila Ano to. to? Sukli. No? Yung Sa kanila. Ayan. Ang palda. Itong ganda sir oh. Ayun, kasya pala sa'yo. Ayan, maluwag pa. Oh. Sa'yo to. Ah, Ito, sir. Suot ko na. Yung pantalon mo, yung basta yung maganda na pantalon. Ito, sir. Ito, suotin ko na. Try mo nga para makita ng mga natin. Ito, ang baby to. Ayan, kay Bibi. Hindi kasya di kay ate. Ayaw, nasikip. lalaki pa yan siya. Kasya yan si ate. Oh. Masikip yan. Sir, Kasya to. masikip Ano sir. sa kanya, baby yan? Okay na. Sir, masikip. Hindi nga. Sikip po. Hindi masuot. Hindi may suot. Okay. Sikip ba? Ano, Kasi yan. pisikit? Sige, sige, lupan mo. Pipilitin mo, sirain mo. Ito, marami naman dito. Ano, pusikit? Ay, kaya ba rin mo? Akin na lang yun. Oh, iwan po. Sabi mo hindi kasya. Huwag kakasyahin niya. Eh, marami. Pagkakasyahin. Kasya yan. Eh, Eh, na lang, ibigay mo. ito na lang Dito, ito. kaya na sir. Kaya na sir. Diyan. Dito, ito sir. Na. Tama yan, putol. Ito, akin na ito sir. Bakit? Di naman ka. Gagawin kong boxer, Kay baby sir. yan. Ito. Hindi gagawin kong boxer. Boxer. Ayan. O, ito. Yan, kay baby yan. Yun, basta. Ayun. Yung isa, dalawa, tatlo, apat. 5. Wala na kayo check. Pamboiled na. Ito. Pag nagsuot ka nito, yan. Good, akin na Yan, ito. suotin mo. Pamboiled. Oh, Leggings to, putang ano to, GR pang yan. bata to, pang ano? Pamatanda rin. Pang ano to, pang 10 taon. Ang dalaga. Ganda. Yan sa akin, nasa Ito, ang jacket niya paggabi, oh. Kay baby. Long sleeve. ito sa akin. Ito. Ayan. Ah, pambata sir. Sana ko kulit. Sa'yo to, okay na? Okay na sir. Kala ko yan kay putol eh. Sik-sik na lang konti sir. Masikip. Ha? Sik konti. Ah, okay lang yan. Huwag ka kumain ng 1 linggo. Payat ka na. Hindi, nakadoble ka kasi. Oo, doble ano sinasabi niyo. Nagubad na ako. Eh? Okay na yan. Hindi bebe, hindi bebe. Nagubad na nga doble. Doble ba kami? Ha? Oh guys, sinuot ko na yung binigay ni Yan, Kuya. Yan. Ito. Ang ganda nito ate, oh. Yan. Yan. Ganda. Ito yata ang pinakamarami dito, eh. Ang malaki. Sa ano ba to? Guys, sunod na namin Suotin guys ko na ha. mamaya. Mga bago pa yan. Tingnan mo kung ilan yung views natin. Oh guys, ito na yung matabaw guys oh. Wala namang ano. Buluto. Yan. Yun. Ano yun yan? Ayan, bagay sa kanya. Pakita niya, yun. Nakadali rin ng pantalon. Nakadali. Tokong. Tokong sir, akin yung Oh, sir. ito. Akin yung sir, akin yung Ano sir. na nagagawa? Akin yan. Good trip ka rin eh. Oh, ito. Sa'yo. Nag-agawa no? Mga babae to. Yun. Kay ate. Babae. Kay ate. Ganda to, sir. Oh, bago pa to. Tautik Oh. yan, oh. Buti ka. Oo, tika. Original na to, eh. Original. Oh. Nakakasya pa sa Hindi naman ako masyado nagkano, sir. Pantalon. sa'yo yan, mga Pag bago. ano lang, maalis Simba lang. lang pag umaalis. Yan, maganda, oh. Oh, Yan, ayan, Pang ayan, ano sir. yan, oh. Pambabae. Kay ate. Sa'yo to, sa'yo to. Manipis na lang. Hindi, sa'yo, yun, Oh, malaki. ito. Ang dami mo, Ate. kasi kanino ba itong pinakamarami? Kay ate yan. Ito pa, pink. O, kasi di ba, mayroon ka ng black. Ito sa'yo ate. Ay, Wow. masikip to. Masikip yan. Mas malaki kasi ano mo. Ito, Kay ate na lang. Huwag ka kumain ng 1 buwan. Ayan. Sir, oh. Toto, kung babae na toto. Hindi ako sir. Hindi ako bakla. Babae to. Sir,
Yan, terno yan doon sa ano. Sa kanina. Blazer. Salamat nga pala sa mga nagbigay, mga nag-donation, di ba, sa amin. Doon. Sana, Ayun, pasalamat tayo doon. yung ano, di ba? Kahit walang nanonood. Oh. Bebe. Yan. Kaway mo. Sir. Kaway, Sige, kaway. salamat kayo sa ano. Salamat. Salamat po. Maraming salamat po and Merry Christmas po sa inyo Maulit-ulit. lahat. Tumulong. Maraming Si Toto, si Toto. Diba? God bless you more. Tumulong sa Parehas namin. Salamat. Mahirap. Ayan, marami. Maraming salamat. Merry Christmas. Sige. Ito, may ano pa pala, oh. Wala. Yan, nagawin unan. Oh, may unan pa. O guys, magbabalibol kami ni Kuya. Pambalibol yung ano. Ito, paano ito nabigay dito? Diyan na lang sir, sa kabila. Kilakulot dito. Kay tatay pala. Tatay pala. Ay! Wala Wala dyan. dyan. Wala pala nila. Gusto ko yung shirt ko. Ayuda. Ayuda. Ibigay kay tatay ito. Ay, ikaw na naglagay ito. Dalawa na yung kay Kuya Junjun na gano'n. Inusuot niya. Oo. Kay tatay yun, di ba? Hapon lang gawin. Bakit? Ayaw, di niya ayaw suotin? Ayaw eh. Mainit. Mainit daw eh. Yan o yung ganyan nung damit. Pwede naman putulin dito. Mainit, no? Pambahay lang. Yun. Ayun lang. Vitamins. Pabigay mo lang kaya na to. Ito. Mainit kasi sir yan. Ganyan. Eh, walang po sir. Kanina mo ito bibigay. Ikaw, sino? Sige, Uti. Oh, bigay mo dun sa ano ngayon yung tatay. Wala, nakalak ng bahay niya eh. Oh, ito. Kanya ito lang ibigay. Ayan, sir. Bibigay ko yun sa kanila. Itong kulambo. Ito, sandali. Ayun sorry. Sa kanya. Malaki kasi siya. Dito Eh, na yan pasok sir. ko. Akin na sir. Ito kanya family size to eh. Sa kanila na lang yan. Wala. Ayun sila. Walang. Sir, wala ko lang to sir eh. Ay, may single lang pala to. Eh, ano ba to? Family size. Family size. Pantatluan. Patatluan sir. Sa inyo na to? Malaki yan sa kanila. Kayo na to? Kaya ate. Ate. Eh, mayroon nga, di ba? Wala. Wala kayo? Oh, ito na sa'yo eh. Ba't may bigay mo sa iba eh? Wala ka Hindi, naman. tinatanong ko nga sir kanina. Sa'yo na Ano to. mo yan, abot? Para marami kayong ano, hindi kayo mga Salamat sir. Merry Christmas sa'yo. Ito, kayo na ba to? God bless you more. Yung sa'yo to? Ah, sa kanya. Yan. Sa kanya Tago sir. mo sa kunin tuto. Madadali pa raw ni Putol. Isa. Kuha ka to ba? Agawan pa sila. Hoy, kay Tejin yan. Pinagot-dugot na nga eh. Wala ba tayo? Wala na naiwan dyan. Salamat sir. Wala na sir. Salamat sir. Ayun, sige dyan mo. Ayun. Labas ka muna daw. Salamat sir. Ito, dito sila nakatira guys. Tingnan mo yung bahay nila. Yan. O yung sinilip niya yung kwarto lang. Tingnan mo. Ito yung gunta. Yan. Dito sila nakatira ang liit-liit. Ayos natin, sir. Sige, patingin ng kwarto mo. Dati dito ka sa kabila kasi yung lalo sa kanya. Dali. Ayaw naman nito ah. Guys, tingnan natin yung bahay nila. Sa loob. Eh. Yan. Inaayos pa. Ayaw na. Dahil patient yan, sir. Ha? Daming patient. Kaya nga eh. Ang ganda ng buhok mo, pink na pink ka. Ayun, hiniraw niya. Nagtripan. Yan, tingnan natin. Yan. Guys, tingnan mo yung bahay niya. Ay, ito yan. Ah, ang ganda pala. Ah, ang lambot to. Good yun, sir. Eh. Ha? Good yun. Guys, ang lambot ng ano niya. Tingnan nyo. Ang lambot to. Parang basura, sir. Higa tayo dito. Yan. Ito yung kwarto nila. Isang dalawang tao lang. Dalawang tao lang yung ano.
yung kasya. Yan. Ito, lalabas ko na ito, sir. Sige. Ito, naikot na natin yung isang bahay. Dun sila. Bakit? Nainggit sa shirt. Ubarin na lang. Opo. Balik mo na yan. Ayan. Yung shirt niya. Nainggit sa. Guys, kung sino, yan siya nga pala ito si Toto. Kung sinong gustong mag-donate sa kanya ng gamot, meron, tinan mo yung mga paa niya. Halika, pakita mo yung kamay mo to. Tinan mo. Ubad ka muna to. O yan. Ang daming sugat. Sir. Saka ito pa. Pakita mo na. Yan. Yan. Dudu yan. Ano sa ta? Ano? Ayan. Saka yan. Yan. Meron pa yan. Ang dami. Hanggang puwet, sir. Meron. Hanggang puwet pa pala. Huwag na, sir. Di ba? Pakita mo na yan. Ewan, sir. Ha? Bakit? Isa. Ayan. Ito yung isang bahay. Dito nakatira ka to? Ito. Patingin ng bahay mo to. Yan, sir. Yan. Yun, tingnan natin yung Negative. Yan. Ano tayo? Ang ganda ng bahay mo to ah. Ayan ang bahay niya, sir. Ito pala yung bahay ni Toto, tingnan nyo. Yung... Pasok ka to. May sakit. Papasukin mo ako sa bahay mo. Sir, pasok na lang, sir. Ayaw magpapasok sa bahay ah. Sir, Tingnan mo. makalat lang, sir eh. Sige. Papasukin mo sila. Sir, pasok, sir. Nandun Ang pa bahay sa ko, loob. sir. Tsaka lang, sir. Isang tao lang palang kasya dito. Oh. Aray ko. Ay, dalawa, sir. Malaki, sir eh. Malit lang ang Sobrang kama. laki. Aray ko. Sobrang laki ng bahay mo. Sakto isang tao. Isang tao lang, sir eh. Sir, dito yung bahay ko, sir. Dito kami sa loob ng bahay ni Toto. Yan. Sakto lang isang tao. Isang tao lang, sir eh. Kasi, Yan. kalat kasi yung damit, sir eh. Pwede na naman. Salamat, sir. Yan, sikip. Yan. Si sir. Dito tayo sa kabila. Ito, sir. Dito tayo sa kabila. Ang bahay ni ate. Pasok. Sige, sir. Pasok na, sir. Papasok ko, sir. Sir, pasok, sir. Bahay, Ito yung kubo. bahay kubo namin na barong mo, diba? Pasok tayo sa bahay ni ano. Dito, sir. Yan. Po, sir. Ang ganda pala ng bahay niyo ah. Hindi po, Ang sir. linis Ano ah. lang- Ano lang yun, sir, oh. Ano po yung bahay namin, sir? Kubo lang. Kubo- Ang daming pagkain oh. Opo, sir. Dito na ako titira, pwede ba? Oo. Ayun yung mga binigay, sir. Na, ano, bigay lahat ng mga ano yan, sir. Ng mga kaibigan. Kaibigan, yung mga na... Salamat po sa inyo. Oh, sige yan. Salamat. po. Merry Merry Christmas, po sa Christmas inyo sa inyo lahat. lahat. Maraming salamat. Sana wag kayong Sana marami pa kayong kayong matulungan. na ano. Nakatulad namin. Ay, yung mga damit pala ito kay galing to kay ano kay Ma'am Mingay. Mingay. Sir, yung- Oh, mga salamat damit. po, salamat po. Mingay. Salamat po. Sige. Taga Paranaque din siya. Ito. Ito. Ang sinuot mo muna yung ano. oh. Luwag pa nga, sir. Sige, kakain na natin. Uminom natin ng soft drinks. Okay, sir. Oh. Salamat, sir. Ang gulo doon, sir, no? Ang kwarto ko, sir. Okay lang yun. Okay lang, sir. Ang damit ba? Ano nyo Yan. na sir damit? Nakuha nyo na yan. Yung damit? Bakit? Yung ko na dito tumira yan. Ha? Yung ko na tumira yan. Bakit? Yung ko. Sir, kapatid niya ito. Kapatid niya, sir. Sino? Kapatid niya. Yung kumuha ng damit mo? Tribal. Pati yung bike ko. Bike niya, ninakaw. Binita niya. Ninakaw din bike mo? Bike niya. Yung bike mo ninakaw? Bakit? Alam ko nga nag-issue niya. Bisyo. Anong bisyo niya? Sugal po. Sugal. Sayang yun. Ano, walang pang bisyo eh. Hindi niya na makuha. Hindi na makuha daw eh. Sige, may sidecar na yun, sir, eh. Hindi. Ha, may sidecar? May sidecar na sana yun siya kung nandiyan pa. Tapos? Yung oras na nagka-sidecar yun, wag yung mga ngala. Kaya nawala yung bike. Wala na. Yan na natin to. Oh, paano ka dito? Sila yan, sir. Kung ano daw. Sa pandram. Kuha ka na to.
Ay, yung pista. Uy! Basta kuha ka dyan, hindi ka papaalam ah. Kumuha na kayo dyan para Kaya nga malayan. kuha na ito. Oo. Ayan, labas sa'yo, te. Yan. Ayan, tayo, G. Ha? Si ate pa unahin nyo, pagpilihan nyo muna. Yung... Meron sir, Redo. Hala. Labas ka muna dyan. Ito, inumin na itong ano dito oh. Yung coke. Coke, sir. Yun. Yan. Lamig. Malamig eh. Mainit pa yung panahon eh. Oh guys, tubig guys. Lasang soft drinks. Ito, ipasok ko sa loob to. Ito, pasok na sa loob to. Ay, sir. No? Para nilang din ano. Pasok ko sa loob. So, ikaw na bahala magagawa. Sige, sir. Sige, sir. Wow, pamanda. Maganda na to. Pang ano to eh. Pamilya. Pang New Year. Panyo Tagay mo na to sa loob to. Para di ba ano to. Lahat naman o yan. Para dito. Oo. Kaya ikaw na bahala ito. Oh, sige, sir. Salamat. Salamat po, sir. No? Ito, pang Salamat, ano. sir. Oo, sige. So, Para dito sa, ano, sa spaghetti. Sige, sir. Sir, asa sir. wag na. Ayun, salamat. G. Oh, Halika to. Tingnan natin yung sugat mo to kay bukas. Gamutin kita to. Halika, tingnan natin yung sugat mo bukas gamutin. Dito ka. Tingnan natin. Upo ka nga dito. At, yan pa. Kasi bukas ibilaw ang gamot. Ano ako, ano? yun. Guys, tingnan natin yung ano. Yan. Sugat ni Toto. Diba? May favorite Tingnan nyo. ito eh. Wala na. Grabe ang laki no. Ito sila, yun. Yan. O, sir. Ito. Oh. Wala ka. Bukas babalik ko dito. Bukas pa kayo. Oh. Magamutin natin yan. Yan, tingnan mo yung ano. Tingnan mo. Tingnan natin yung lugat mo dito. Hindi ba matutuyo to? Ang dami, laki oh. Yan oh. So, diyan sa ano mo, wala pang sugat yan sa iba? Wala na, sir. Wait lang, meron, sir. Kapwet, marami sir. Malaki ba sa puwet mo? Hindi nga, malaki ba? Marami, sir. Tingnan natin. Ayoko, sir. Tingnan natin para makita natin o baka may mag ano ba. Ayoko, sir. Oh, huwag kang mahiya kasi papagamot Mag-alala naman ako yan. si Silip. Ay, sorry, sir. Kasi papagamot natin yan. Hmm. Sige na, tol. Tuwad na, tol. Pero tingnan natin oh. Ang laki oh. Ay, gusto pa. Yan guys, kung sinong gustong mag-donate kay Toto para sa gamot niya. Yan. Ayun, ang laki oh. Ginamot ko to dati. Tingnan mo, naputol na nga yung ano niya. Yung mga kamay niya sa ano. Ano, yan. Bukas, balik ako dito. Ha? Mabili ako gamot bukas. Oh, tingnan mo. Di ba naputol na? Kinain na ng ano. Sa kabila.
Inborn ba talaga to? Pagpanganak sa'yo, ganun talaga to? Ha? Itong putol na to? Hindi, sir. Ngayon lang yan, ang sasugat mo? Ano to, te? Ano nangyari dyan? Ano na ikanto, sir? Inkanto? Hmm. Hindi nga yung hindi ba kinain ng ano yan? Hindi kinain ng sugat yan? Kaya na ganyan? Eh? Ano kasi masyado oh. Naputo, ganun mo nga, ganun mo nga. Oh, ayan oh. Parang kinain ng ano eh, sugat eh. Ayan oh, nabutas na oh. Ah, sir. Tingnan natin. Nabili natin balik natin sa ulit. Yan guys, tingnan natin. Bukas, gamutin natin si Toto. Babalik ako dito. Tingnan mo yung ano niya. Ang laki oh. Yan. Bukas, gamutin natin yan siya. Abangan nyo bukas guys sa yung ano, video about kay Toto. To, wag kang umalis ito bukas ha. Ah, sir. Bukas ng umaga. Mga oras pa tayo. Basta mga ano ka ba oras nagigising? Malas eh. Mga tali na nangagising, sir. Mga ano oras? Mga 10, 10, 11. 11. Ha? 10, 11. Sige, bukas na lang eh. Ha? 10-11? 10, 11 siya. O, kain ka na to. Kain ka na to. Yung ulam natin, lulutuin ko na. Para ganahan tayo kumain. Oh, kain na. Lakas ba? Kain pa. Yan guys, siya si Toto. Sir, salamat, sir. Oh, sige. Kaya dyan ah. Dito, ako nagsasalo. Kaya dyan. Dito, koy, kaya no. Ay, soft drinks, kuha kayo dito. Wow. Tek, pagbukas tek, madilas na may tek. Tek, Sir, kain na. Spaghetti muna. sir, kahit tayo, sir. Sir, kain muna.